Hi guys, welcome back to our channel. So ngayon, pupunta kami sa Mary Health. So, my name is Caldy. So, welcome to So ngayon, pupunta po kami sa Mary Health. Tignan niyo po yung outfit po ni Bibi. Ayan. Tapos kay Amin Danis kasi. Tapos si DC naman. Mamaya na guys. Bibili kami ng face mask. Kasi wala kami face mask. Couple restaurant. so yan. Ayan. So pupunta kami. Magka-tricycle lang kami guys. Ayan. Pupunta kami Mary Health. Yun, magsi-7-Eleven pa sila doon. Ayan. Po, nakasakay na po kami. Yan po sila. Kasi bawal mag-video vlog. So ayan, nandito na kami. Ayan, nag-picture kami dyan guys. Kanina guys. Ang daming tao. Super. So mamaya na lang guys. Ayan guys. Nagpila na kami guys. Putahin muna natin kasi may madre. Makatakot naman dito. Yun o. Ayan po sila guys. Wala lang guys. Ayan. Ayan si Crystal. Ito si Denise. And this. Naku, nito lagi pag-video. Yan, so andito po yung mga taga-isa. Tapos andito naman yung mga taga-Badyan. Oh, saan yun? Try us. Let's try us. Doon ang playground. Papunta ako Ayan po yung sa playground. 7-Eleven. Ayun, pupunta kami mamaya sa playground. Tapos, ano guys? Naghihintay lang po kami. Ayan. So, pupunta kami Dapat po kami kasama. pero hindi namin kilala. Pero taga-stakan po sila. O, lagi mo sa bag. Blackpink. Ayan yung area. So, mamaya na lang guys. Ayan sila, ano guys. Hindi, Mga ato na Mandarin sila guys. dito. Ito po pala yung Ato mga na tayo. Mandarin. Uy! Mag-practice na kami guys. Aray! Dito guys, ang laki. Nandun sila nag-concert. Guys, Uy, saka vlog. Ayan guys. it's not
to meet you. Oh my god. Ayan guys. So mag-practice lang kami ng sayaw. So gagamitin namin yung cellphone pang fun. Yun yung duyan di so umaandar. Kaya nga natatakot kami Di, oy, dito. may bata ni Duwa dira. Wala, oy. Kita ko na. Okay, bye. Ayan Guys, guys. naka-practice kami pero sa bahay namin. Ba, itutuloy kasi. Bumagag lang. Madami na po. May kaming kasama dito. Ito po sila guys. Nagkakalat po sila dahil nandun po yung sayaw. Dami nila guys. Ayan sila Nicole. Ito po yung mga team namin. Yan. Nandito po yung staff kami. At dyan po ang aming sigarilan mamaya. At dyan po playground. Pagkatapos niya namin, pagkatapos dito, papunta muna kami sa mga... Ito nga sa bigla ko So tapos na guys. Tara kami 7 level. Parang walang ano naman dito. Parang hindi masaya. Oh no. Steve. So, ayun guys, tapos na kami guys, pauwi na kami. Pinapik kami guys. Uwi na kami guys. Sister. Umuwi na po kami. Ang dami dyan, Dise. Ang gaganda lang. Lalabas na kami guys. Saman mo, uy. Ayan, binilhan ko na si Dudong ng tinapay. Ayan, so andito na kami. Hi! Uy! Ayan. Oh my gosh. Bango. May airport. Uy, ati, mas daw. Mas daw. Dito guys. Lamig kasi yan. Ayan. Ready na tayo sa ice. Di mo to direct sa ice cream. Magkatumanggun sila yung mukuan. Okay, so guys, nandito po kami sa 7-Eleven para ice cream. Teka lang. Kinukuhaan na kami, hi. Kumukuha pa siya. Wala pang ibahatag naman ako. Dito kapat. Ang saya po pala guys kapag maraming pera. My God.
Fishball man! Hilaon man! Guys, kumain mo na kami. Happy together! Makaon ba na ko? Waan na mo ni Uy. Kaya ngayon ni Kana sa kasi may rainbow mong color. No, dito na. Uy, ngani na. Ayaw kay mga tata ko. Daghang makakwarta kami, wala man mi kwarta. Kami na pa man may 100 rin. Kami, piso. Nakoy 1 piso dari oy. Piso. Unya ano kami? Baby, 26 na ako kwarta. Hindi naman ko yung laki. boss. Kami ang oh, dako ko kayo apa? Dito ka na. Oy, ito para na. Palit ako tag mga paana baka 50 para anay Wala mo kami ba? mo gani para ato ra kadugtod sa inyo ha. Okay, libre kon man dai ko nimo sige payag ka. Kuto sa anay. Bawa paslan. Awa maruwa ko dili disi kadugtod ko ah si disi. Kanasod. Ayo kadugtod ko tayo niya. Ano, darulay ka. Libre mo kami? Unya ra. Tagihan Disi ra to. Disi ra, disi ra. Disi. Tapos scout ah. Kabawa na. Sabi nga si Girl Scout na. Huwag na gutila. Boy Scout na, Boy Scout. Okay, sabi nga si Girl Scout. Magpapalit natin sa bibilhan niya si Dudong ng pagkain. Gusto okay. Bilhan namin siya. Paubos na guys. Ano ka ito? Diba, ready na permente kung munta. Naki-orta, mahal kayo na like. Uy, tagin zero. Mahal ba yun? Hindi ko tamaan eh. Tag-20 city. Ako kay Kiyo. Ako na magtawag. Ba't ito, tag-20 no? City. Uy, katugot pa sa unay. Kay Kinsi na ba yun? Picture na kayo pala yung mga maidi man nato ni. Kamu po kami. Janzeb. Nandiraw na. Ate ka na atong shipping. Ate ka na. Dodong. Ako na ipili sa sulod. Chocolate lang. Pwede sa mo. Ano nang ko na na. Yung mga karang kayo sinusad niya karang di ba tulog katulong na dira sa mga kuan. Bus na. Ito si Jillian at si Dimple. Mapalit niya ka Dudong. Balta niya. Mabaliti dulong. Mura kay bayaran na nako siya. Ibo ba? Gano'n ako rin mo? Ay, kung gawin. Pinayan sa sa uy tara ko. Okay. Dapat sa lalaki na Joke lang dili uy mamili sa ta. Mangutan na sa bagoy. Sawon mo. Parang pa. Uy, tag-try mo ni. Di man ko kabayan ni mo ni. Ano pa kayo? Tagpilat. Uy, kanisad! Kanisad! Kanina mo.
Uy, ko. Uy, ki. Oh, ay, dara na lang. Oh, kanina lang. Okay, kani. Kani? Ah, naunsa ka dira. Kuwangan, pamagi ko dira. Kuwangan, di. Ah, bula-la ka. Tagpila. Ay, kanina lang isa di. Kanina lang isa, oy. Ah, gamay ka nagsulta. Ay, Kanina lang lagi. Kanina. uy, dato na kay tauin. Unsa? Pantay ka dira. Kuwangan din na, ha? Ay, tagpila din ni Disi. Tagpila ni Disi. 38. Ano? Balik. Uy, kato na lang kasi. Kato na lang, be. Atong isa. Atong... Kanina lang to. Ay, kanina lang lagi. At 20. Lagi ka lang lang, be. Kana na lang, uy. Time pa. Banin. Ala. Ato na lang, pal. Ato na lang. Oh, bosin show ko na lang. Oh, ay. Mahal. Uy, binli ko ko. Uy, mag-picture ka naman ulit kasi. Oh, nalitag si Kudo. Ato na lang kasi. Oh, unsa. Ang papagbili ko itong 108. Teka, nagkwarta. Ayan yung binili ko kay Dodong Sesto. Oreo. Ito yung kay ni Kuya niya. Tapos ito, kumakain pa rin siya ng ice cream. Bumili siya ulit. Ito nga pa ha. Sino ka? Si Danis. Di mo na ba naaalala? So, babay mo na guys. Maglolokod lang kami. Patay. Oh my gosh. Ayan, lalakad lang kami kasi inubos na namin yung pera sa 7-Eleven. Kain pa yan. Kain pa yan. Ayan din yung umutang ako sa kanya ng 35 million. Take. Just love. Ayan, naglalakad lang kami. Lalakad na kami, guys! My name is Kylie. My name is Danis. My name is Alina. And we are Pom-Poms Girls. Hey, magbatog GC ha din ang kung iputang kay Pom-Poms. Bye guys, bye. Please like and subscribe.